Pagbasa mula sa Aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, umalis si Jacob sa Beer-Seba at nagpunta sa Haran. Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Isang bato ang inuna niya sa kanyang pagtulog. Nang gabing yaon, siya'y nanaginip. May nakita siyang hagdan na abot sa langit at nagmamanhik manaog doon ang mga anghel. Walang ano-ano'y nakita niya ang Panginoon sa tabi niya. Wika sa kanya, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. Ang lupang ito na iyong hinihigan ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. Darami sila na parang alikabok sa lupa at malalaganapan nila ang apat na sulok ng daigdig. Sa pamamagitan mo at ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa. Tandaan mo, susubaybayan kita at ipagtatanggol saan ka man magpunta at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita hihiwalayan hanggang sa matupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo." Nagising si Jacob at ang sabi, "Hindi ko alam na narito pala ang Panginoon. Nakapangingilabot ang lugar na ito. Ito ang bahay ng Diyos at pintuan ng kalangitan." Maagang gumising si Jacob ng umagang iyon, kinuha niya ang inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Tinawag niyang Betel ang lugar na yaon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jacob ng ganito, "O Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakanit pararamtan at makababalik na muli sa bahay ng aking ama. Kayo po ang magiging Diyos ko. Sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito. At iaalay ko sa inyo ang ikapo ng anumang ipinagkakaloob ninyo sa akin." Ang Salita ng Diyos. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Siyang naghahangad ng pagkupkup ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan, makapagsasabi sa kanyang Panginoon, "Muog ko't tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan." Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ika'y ililigtas niya sa panganib sa umang nabitag. At kahit anumang mabigat na salot di ka magdaranas, lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya't ipagsasanggalang pagkat siya'y tapat. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan at kung may hilahil ay sasaklolohan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus, may dumating na isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harapan niya at ang sabi, "Kamamatay lang po ng aking anak na babae, ngunit sumama lamang kayo sa akin at ipatong ang inyong kamay sa kanya ay mabubuhay siya." Tumindig si Jesus at sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Sumunod din ang isang babaeng may 12 taon nang dinudugo. Lumapit ito sa likuran ni Jesus at hinipo ang laylayan ng kanyang damit, sapagkat sinabi niya sa sarili, "Mahipo ko lang ang kanyang damit ay gagaling na ako." Bumaling si Jesus at pagkakita sa kanya'y sinabi, "Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananalig." Noon di gumaling ang babae. Nang dumating si Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang maraming taong nagkakaingay. Sinabi niya, "Magsilabas kayo, hindi patay ang bata, natutulog lang." At siya'y pinagtawanan nila, ngunit nang mapalabas na ang mga tao, pumasok siya, hinawakan sa kamay ang bata at ito'y nagbangon. At ang balita tungkol sa pangyayaring ito ay kumalat sa buong lupaing yaon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
isang mabiyayang araw po sa inyong lahat. Minsan may nakausap po akong kaibigan ko. Itong kaibigan ko na to, athletic, no? Atleta, maganda ang pangangatawan, no? Malusog kung titingnan mo sa kita mo sa personal o sa kanyang physical na pag-aanyo. Subalit tumawag sa akin minsan, nakausap ko minsan, no? At umiiyak, no? Sabi niya dahil ibinalita sa kanya nung kanyang doktor na hindi maganda yung kalagayan ng kanyang puso. No? Sabi niya lang sa akin, sana maawa ang Diyos sa akin, Father. Hindi naman ako ganong kasamang tao. Nung sinabi niya yung mga bagay na yon, hindi ko rin alam po anong sasabihin ko sa kanya. So, alit, siguro maganda rin yung mga salita na binitiwan ni Jesus sa ating ebanghelyo para sa araw na ito. Lakasan mo ang iyong loob. Lakasan mo ang iyong loob. Minsan, hindi rin natin alam kung saan tayo huhugot ng lakas kapag hindi din natin maintindihan yung nangyayari sa atin. Kapag hindi malinaw yung mga nangyayari, mga pinagdadaanan natin. Bakit ganito ang kinalalagyan ko? Maayos naman ako na buhay. Maayos naman yung ginawa ko. Bakit itong pinagdadaanan ko? Bakit ito ang problema ko? Para bang ang daling sumbatan ng Diyos na maayos naman ako na buhay, bakit ganito ang problema ko? Subalit, may mga tanong na para bang hindi rin natin alam kung paano sagutin. At baka nga minsan, baka hindi rin maibibigay ng Diyos yung mga kasagutan dun sa mga tanong na iyon. Na pwede lang niya sabihin sa atin, lakasan mo ang iyong loob. No? Lakasan mo ang iyong loob. Dahil yung mga ganitong bagay, yung mga ganitong pinagdadaanan natin, maaring hindi rin talaga natin kaagad naiintindihan. Maaring hindi rin talaga agad natin mahahanap ang sagot. Pero kailangan lang natin panghawakan na may biyaya sa kabila ng lahat ng bagay na ito. Na may pinapakita ang Diyos makalipas ang mga ilang pagsubok na ito. Maaring minsan nakikita kaagad kasi natin na pagkatalo na lamang kapag nakita natin ang mga problema na ito. Pwede natin sabihin, wala na, suko na ako. Lalo na kung alam natin na may malubha tayong karamdaman na para bang ayoko rin pumanaw, no? Ayoko rin harapin tong karamdaman na ito. Subalit, ang isang magandang paalaala para sa atin ay paano din natin titingnan yung biyaya sa likod ng mga bagay na iyon. Maaring sumpa, maaring hindi biyaya yung pagtingin natin sa mga ganong sitwasyon. Pero, kaya ba nating tumagos dun sa sitwasyon na iyon? Kaya ba nating tingnan sa pamamagitan ng mata ng pananampalataya kung ano yung nais ipakita ng Diyos sa atin sa mga pagkakataong iyon? Dahil, kung panghihinaan lang tayo ng loob at hahayaan nating kainin tayo ng sitwasyon, baka hindi natin mahanap talaga ang presensya ng Diyos. Dahil sa mga pagkakataong iyon, alalahanin din natin, kahit si Jesus, wala namang ginawang masama. Subalit, siya rin, nagpakasakit, pinahirapan, pinatay. Pero, nilakasan niya din ang loob, nilakasan niya rin yung kanyang loob, dahil alam niya na yung mga bagay na iyon, yung kanyang gagawin, ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa ating lahat. Lakasan lang natin ang ating loob. Kahit paghawak lamang dun sa laylayan ng kanyang damit, may kagalingan din ibibigay ang Diyos. Maaring hindi physical, subalit may biyaya na dadaan din sa kanyang pagkatao, sa kanyang pagka-Diyos na ibibigay niya sa atin. Huwag lang natin hayaan na panghinaan tayo at lamunin tayo ng kahinaan ng ating loob. Dahil yung mga salitang iyon, no? Lakasan mo ang iyong loob. Malayo na ang mararating nun. Kasi kapag paghinayaan natin na walang lakas ng loob o wala tayong lakas ng loob na bibit-bitin, yung takot na lumapit sa kanya, yung takot na humingi ng pananampalataya, yung takot na humingi ng pananalig ang siyang pipigil sa atin na lumapit kay Jesus. Subalit yung lakas ng loob na siya rin mismo ang nagbibigay sa atin, ang hahatak din papalapit sa kanya. Sana yun po yung mahingin nating biyaya
sa pagbigay ng Diyos ng lakas ng loob para sa atin. Yun din sana yung magtulak sa atin papalapit sa Kanya. Yun din sana yung magtulak sa atin para yakapin natin siya. Maaari ang hiningi lang ng babae na dinudugo ay yung mahawakan yung laylayan. Subalit, may malayo pang mararating kapag meron tayong lakas ng loob na ibinibigay sa atin ng Diyos. Hindi lakas ng loob na isa walang bahala yung mga kasama natin. Hindi lakas ng loob na magmayabang para sa bawat isa. Kundi lakas ng loob na lumapit sa Kanya. Nang sa gayon, kapag naramdaman din nating malapit tayo sa Kanya, hindi naman pinapangako ng Diyos na giginhawa ang lahat. Ngunit alam din natin na sa paglapit natin sa Kanya, may makakapitan tayo, may magpapalakas ng loob natin, at makikita rin natin kung paano bumubuhas ang biyaya sa kabila ng mga sitwasyon, sa kabila ng mga paghihirap, sa kabila ng mga kasakitan, sa kabila ng hindi natin maunawaan na sitwasyon. At sa kabila nun, mananaig pa rin ng Diyos. Mananaig pa rin ng Kanyang kalooban. At may maganda pa rin siyang ipapakita para sa atin. Narinig po natin ang salita ng Diyos. Tayo na po ang bahalang kumilos.